my channel, no? Panibagong episode na naman ng Just Talk with Kuya Bhencel. And of course, nanonood ka ng video na to kasi agaw pansin yung title, tama ba? Siyempre tama yun, no? I'm giving you 10 tips para dumami subscribers and viewers mo sa YouTube. At siyempre bago tayo magsimula, no, make sure to like this video and later on, huwag kalimutang mag-comment and share yung video kung nakatulong talaga yung tips ko para sa inyo. So yun, at kung bago ka pa lang, don't forget to click subscribe button and hit the notification bell for more of my videos. At nasa description din yung mga link ng iba pang episode ng Just Talk with Kuya Bhencel. Start na tayo guys. Number 1, no, syempre gumawa ka ng YouTube channel at mag-upload ka ng videos, no. Syempre, bakit ka naman susubscribe kung wala ka naman video sa YouTube? Number 2, no to sub guys. Wag kang makikipagpalitan ng subscription. Pero syempre sa ating mga bagong content creators pa lang, nasa isip natin, ito yung best way, no, para umunlad yung YouTube channel natin, no. Pero guys, hindi talaga siya nag-work out. So yun, ulitin ko lang guys, hindi talaga siya nakakatulong. Wag kayong nakikipagpalitan ng subscription sa ibang YouTubers. Number 3, be you, no, be original, no. So yun, aaminin ko, no, sa mga previous episode ng Just Talk with Kuya Bhencel, meron akong gustong gayahin na sikat na YouTube influencer, no, si Clara III, no. Kilala nyo ba siya guys? Si Clara. So si Clara, idol ko siya guys. So, sa kanya yata ako nahawa ng pagganon sa intro, no, sa mga intro ko. So yun, hindi rin siya helpful guys, napansin ko lang. So, kasi nandun na din yung chance na pati yung mga contents niya gusto mo nang gayahin, at hindi pwede yun guys, hindi pwede sa YouTube yung manggaya ka ng content na iba. Hindi ko naman sinasabi na ginagaya ko yung mga contents niya, no, pero meron yata akong dalawang contents na nagkaparehas kami, no, yung pagkasunog ng Star City tsaka yung masamang pagpasok ng taong 2020, no. Pero hindi ko talaga siya napansin guys. Hindi ko rin napansin na may ganun siyang content, no? Pero doon na nangyari na, so hindi talaga siya healthy for us na bago pa lang na content creators, no? Number 4, delete the dull moments. Yun, ito napansin ko din to sa mga previous videos ko, no? Diyos ko po, napakarami kong dull moments at hindi ko talaga siya napansin guys, no? Syempre, hanggang sa napansin ko na lang siya nung nanonood lang ako ng mga tutorials, mga tips, no? Nagre-research lang ako sa internet kung paano makaka-gain ng mas maraming views at mas maraming subscribers, no. Lagi kong nababasa or napapakinggan yung delete the dull moments, no. So sa mga unang video ko guys, hindi ko talaga siya napansin as in, no. Pero syempre, nagsisimula pa lang ako, marami pa akong matutuklasan na iba't ibang bagay na sa YouTube. Number 5, no, be creative. So yun, base sa tip number 3 natin, be you, be original, no. Syempre nandyan din yung dapat maging creative ka. You can put some animations or illustrations and mga sound effects sa mga video mo para hindi maboring yung mga viewers. Halos lahat ng YouTubers guys ginagawa to, except lang kung very powerful yung voice mo, no. May mga tao kasing may kapangyarihan yung boses, no. Iba yung hatak nila sa mga listeners, no. Kaya kahit hindi na sila mag extra effort sa mga editing nila, no, marami pa rin silang viewers, no. Pero syempre hindi kagandahan yung boses natin, kaya kailangan natin bumawi sa editing. Number 6 guys, no. So number 6,
be jolly, no? So yung tip na to, hindi ibig sabihin magko-costume ka ng Jollibee sa mga contents mo, no? So ang ibig sabihin lang, matuto kang mag-smile sa mga videos mo. Iba ang hatak ng smile, guys. At oo nga pala, no, dagdag ko na lang, magsulat ng script, guys. Hindi naman masama magsulat ng script, hindi masama na may binabasa ka. No, wag mo na lang ipakita sa camera na parang news anchor na yung dating mo, parang nagbabalita ka. So yun. Number 7, basa-basa din, guys. Basa-basa din pag may time. So yun, although hate na hate to ng karamihan, no, matuto kayo magbasa ng mga articles, no. Syempre hindi ko na kayo pipilitin magbasa ng libro, magazines at mga newspapers. Syempre mga millennials na tayo, gamitin niyo yung phone niyo, mag-google kayo ng mga tungkol sa gusto nyong gawin na content, no, para magkaroon ng laman yung mga napapanood ng viewers niyo. Number 8, be dedicated, no? Do not go for the monetization, guys, no? Kahit wala pang bayad, no? Syempre go lang tayo ng go, maging dedicated ka, pero syempre nandun pa rin yung hangarin mo na kumita. Syempre hindi mo mawawala sa usapan yung pera, no? Pero bago ka kumita sa YouTube, meron kang mga qualifications na kailangan mong ma-meet, like 4,000 watch hours and 1,000 subscribers. At hindi siya biro, guys, hindi siya ganun kadali. Syempre, kailangan mo munang maging dedicated, maging matyaga, maging masipag para maging successful yung YouTube channel mo. Number 9, don't mind it. No, alin, sino, ano, di ba? No? Ito yung mga tao, bagay o pangyayari na hindi naman makakatulong sa paggawa mo ng mga video mo, no? So wala silang ambag, guys, wala silang ambag sa ginagawa mo, kaya wag mo silang pansinin, no? At isa pa, ikaw naman yung nagmumukhang tanga, kakashare mo ng mga video mo sa social media mo, no? Kakashare mo ng please support me, no? Kakapost mo ng mga ganun, kaka-upload mo ng mga videos mo on YouTube, no? Kaya wala silang pake. Number 10, eye contact, no? Ito, guys, sa mga previous videos ko din, guys, no? Hindi ako madalas tumitingin sa lens ng camera. So sa una, syempre mahirap talaga, no? Pero ano, yun talaga yung dapat, no? Yun talaga yung dapat ginagawa ng mga vloggers or mga content creators na gaya natin, no? Yung eye contact, no? Dapat tumitingin kayo sa lens ng camera. So yun, guys, ulitin lang natin, no? Number 1, gumawa ng YouTube channel at mag-upload ng video. Number 2, no, to sub. Number 3, be you or be original. Number 4, delete the dull moments. Number 5, be creative and gumawa ng script. Number 6, be jolly. Number 7, basa-basa din pag may time. Number 8, be dedicated. Number 9, don't mind it. Number 10, be eye contact. So yun, guys, sana may natutunan kayo sa video na to. So salamat.